Masiram talaga tinutungkat nga, bangot, kuhol. Takula dilin siya. Ano na naman? Uno pala para pamarita mo na mas masira man ang tinutungkat nga, bangutan yung kuhol kisa sa bugitis. Nya matuod man baga? Grabe talaga pangrarat mo sa akin. Mas masiram talaga baga? Ang tinutungkat nga, bangot cool. Da na nagipakal sa akin. Da na nagipakal sa akin bugitis. Kung para pamarita mo na mas masira man bangutan yung cool kisa sa bugitis. Di ka piratan. Pero masiram talaga tinutungkat nga, bangot cool, bugitis. Porke di ka para cool. Pirat mo na bugitis na hindi piningnyalo sa tinutungkat nga. Masiram sa mga bugitis, gisan, o kaya ko yun. Pero kung iyalo sa tinutungkat nga, lasuya. Amo, masiram ang bugitis. Sa ginisa at sa okoy, pero masiram ang nila yung bugitis. Yalo sa tinutungkat nga. Amo, nagmisig. Da na nagipakal sa akin. Da na nagipakal sa akin bugitis. Yun, huwag king maluya binta mo niya bugitis mo. Sa akin mo na naman ipapasol. Ako na naman sa sodan mo, ako nagigalak niya mga baga na istorya. Maka, kung saan nakita mo magkatiniristingan, narurugyan ay kasakon. Ano? Oh. Punta dyan! Para magkatiniristingan na kita. Baka mahanap mo na perat mo. Baka mahanap mo nga na perat mo. Sige. Oo na. Pero kita ko di siya mo nagipatol. Ugay-ugay na ako sa imong itimpi. Una na. Sige o. Baka di madisi. Unahan. Alusog. Di baka di mo padisi. Unahan. Dirarawan. Una. Ali baka lima misi. Unan. Biya. Una. Yan. Sige, buhat. Para na mahanap mo na ang anak mo. Oh no! Trugo! Ikas naman na po. Ikayo na po. Nagro ko sa mong video mo, makita mo. Parang siga-siga kaya naman palang sisiga. Parang murag-murag kaya naman palang yurag.